Hi guys, ako po si TP, ang DH ng mga DH. Dali lang ha. Dali lang. Ako po si TP, ang DH ng mga DH. Yung nagpiprito po ngayon ng bagnet ni Bongbong. Kasi nga diba, ginumbita kami kumain doon sa kila Bongbong Marcos. Yung kasi mga yung kahit sila Governor Amy, pag uuwi na yung mga inimbita nilang guests, hindi sila nagbibigay ng pera, bagnet lang. So magpiprito ako ng bagnet kasi yung bagnet ni Sars at saka bagnet ni Mike Lopez iniwan sa akin. So ang dami-dami kong bagnet. Alright. Ito po yung bagnet. Kaya lang medyo frozen pa yata po siya. Dala, hindi pala matutuloy yung prito ko ng bagnet. Kasi po kailangan ko pa po i-defrost. Alright. So bago po tayo ng recipe, hindi na po bagnet. Mag-ano na po tayo mga friends. Magluluto na lang ako ng toast. Makahiya, bagnet nung una no? So anyway, puta, paano ba to? Kung marami sa inyo hindi nakapanood nung Senate, nung congressional hearing, kasi nga, ang alam natin mga friends, ay boring siya. Sobrang yung boring. Pero, in fairness to Justice De Castro, ang tibay ng lola mo, hindi siya matinag. Diba? Frozen yun na piniprito. Frozen ba? Ganun ba? Hahatiin ko sa dalawa. Kasi mahaba. Ipiprito ko doon sa Ipiprito ko din sa maliit na kaserola. Pero in fairness kay Justice De Castro, ang lola mo, ang tibay. Pinipilit siyang i-bait ng mga reader, ng mga congressman. Ay! Deadma kaya si lola. Deadma! Pa! Laban! Ganyan. Kaya Kaya nga problema ko, bumili ko ng kutsilyo, yung mga sa Japan, yung mga kutsilyo na parang wala namang parang wala namang talim. Dali lang. Ay, matalim pala siya in fairness. Piniprito yan para juicy pa din yung loob. Ganira itsura, So, ibang isushoot ko na lang ng buo. Ha? Yan ang bagnet. Hindi pa mainit. Tingnan nyo, ano ba re? Hindi ako marunong magluto eh. Ayan hindi pa ako bumubula. Tatanggalin ko muna. Ganito. Put a little. Dapat mainit. Putang ina. Dali. Hindi mainit yung oil. Dali. Hindi ko maalam kasi pirituhin nila eh. Diyan ka muna. So, dapat mainit yung oil. Ayan. So, top ako muna para uminit. Pag-usapan muna natin yung impeachment. Putang na lang yan. Alright. Dali lang ha. Kasi nga po, ganito ang nangyari. Kanina, umorder ako ng isang bucket na Chicken Joy. Actually, marami pang natira. Kasi nga po, ako at si Darla, hindi na maraming kumain. Ayan may Chicken Joy pa. Ang diferensya mga friends, nasusuka na ako sa Chicken Joy. Pwede mo ba, after low heat, sandali lang, painitin muna natin yung mantika. Yun muna. Alright. So, ayusin natin. Ayan.
Hello. Alright, so ganito yung kwento. Medyo mainit ba? Hindi pa mainit eh. Ayusin muna natin. So, basically, yung congressional hearing, sanay naman tayong lahat mga friends, ang congressional hearing ay 80% dead air. Diba? Actually, mga feeling ko, mga 60% dead air, 20% na paulit-ulit na tanong, 10% na nagmo-motion-motion, 5% na puro makatangahan lang ang sinasabi, at saka 5% na mayroong silbi. So, pag-usapan lang natin, yung 5% na may silbi. Karamihan ng mga panahon na inubos kanina, karamihan ng time na inubos kanina, about doon sa ARCAW. Yung Regional Court Chorba-Chorba, yung Administrator Office, na ewan ko medyo magulo eh, pero ang bottom line, unbanked dapat ang nagsabi noon, unbanked decision yun. Tapos, ang ginawa ni Sereno, nagdiktador, ginawa niya unilaterally. Tapos, yung mainit yung oil ko, paano yung nalaman, nagliliyap na kayo? Ay, kinabahan ako. Akala ko nasira na yung screen ko bago pa yung phone. Hindi, kasi ayun no, nakita niyo to, yung tubig-tubig pag nagliyab, pag nasunog yung bahay, akala ko sira yung screen ko. Gaganunin ko dapat yung screen ko, gaganunin ko. Anyway, basahin mo yung bagnet bago mo i-fry para malutong na malutong. Paano babasahin? Ilulublob sa tubig? Ano ba? O basta gano'n, nag-unilateral chore ba si Lord Sereno? Tapos, a little later, tinanong naman yung tungkol sa TRO. Ang eksena kasi mga friends, parang ang presiding na member, ang member in charge doon sa TRO, ay si Teresita Leonardo de Castro, yung justice na lumitaw kanina, yung si Lola. Ang nakakatawa pala doon, yung may recommendation siya na draft na TRO. Ang kalakaran pala doon, pag yun yung draft at yung member in charge yung nagsulat, hindi mo na i-edit kahit Chief Justice ka. Kung may gusto ko nang i-edit, kausapin mo muna yung member in charge. I-dip mo sa water. Tangina, dami nyo gusto. Dali nga. Dali, putang na, saan ko ba yung ilalagay? I-dip ba? Pwede bang banlawan na lang? Hay nako, mamaya ako na nga prito. Yun na lang ito na lang chicken joy. Ang prito ko. Pa-judgmental ninyo, mga walang hiya kayo. Dali. Tira-tira chicken joy. Chicken joy na naman. Masarap ang chicken joy, pero Diyos ko, lagi na ng chicken joy kinakain ko. Anyway, so, kalakaran doon sa TRO, pag binigay sa iyo nung member ng in charge, putang ina. Kaya. Pag binigay sa iyo ng member in charge, kumbaga, pipirmahan mo na lang. Ang diferensya, ang lola mo, inedit. At bonggang-bonggang edit yung ginawa. Parang kulang na lang siya na yung maging ponente. Kaka-stress. Ganong mga levels, mga ate. So parang ngayon, pinipilit pigain si Teresita Leonardo de Castro, pinipilit siya pigain na mag-speculate. Pero in fairness sa lola mo, hindi. Stick to facts ng lola mo. Go lang siya ng go. Kasi napabilib niya ako kanina. Kasi kanina, nililitsyon si Lourdes Sereno talaga ng buhay. Ngayon, ang eksena ng mga girls, wait lang, putang na, wala akong, dali lang. Ay, puke. Dali. Ayan. Dali.
Alright. So ngayon, pinipilit siyang kisahin na mag-speculate. Ang lola mo, hindi, matibay. Hindi siya mag-speculate. Go lang ng go. Eh ngayon, ang tatawa ko, binabasa ko yung mga comments ng mga nanonood. Tapos sabi daw, malakas na ang loob niya kasi hindi nakaharap si Sereno. Ganun yung sabi. Eh mga friends, talagang hindi harap si Sereno kasi ayaw niyang humarap. At pero ganito I would like to make it clear na kung ako lang papipiliin, I share the same stance as Boss Jojo Robles ng Carabola na magbotohan na lang, wag na mag-hiring-hiring pa sa probable cause. Ano katsarutan yan? Pero total at ayan na rin lang sa hearing. Aba, lumitaw ka na? O ngayon, hindi siya lumitaw, ayaw niya. Ayaw niya lumitaw, nagmamaasim. O, di magdusa ka ngayon, winif mo yung right mo na magsalita eh. Tapos sabihin mo ngayon, kinigisa ka ng walang laban. May laban ka, ayaw mo lang lumaban. Ako nga college dropout, humarap ako sa congressional hearing eh. Mali, Senate hearing naman yun, pero ganoon na rin yun. Ako nga college dropout, humarap ako, ikaw Chief Justice, matalino ka dapat sa akin, tapos ikaw hinahin ng loob. I'm so disappointed, ha? I expect more from a Chief Justice. I'm really disappointed. Pero ang ganda ng sagot kanina ni ang daming pahapyaw kanina ni Teresita, mga friends. Meron siya kaninang pahapyaw, sabi ba naman niya kanina parang, tinatanong siya ni Rocamora, Congressman Rocamora, yung how did you feel, chuba-chuba, how did you feel, yung paulit-ulit. Tapos ako naiirita kay Rocamora, kasi parang punta ngayon Rocamora, ay ano pakialam ko kaya rin nararamdaman mo? Ang tanong lang naman, lumabag ka ba sa batas o hindi? Yun lang naman yun, wala akong pakialam. So anyway, hindi required si Teresita na sumagot sa tanong. Hindi siya required. Pero pinatulan niya. So ano ang sagot ng lola mo? Parang ang dating ng sagot niya, pag ako naging emotional sa paggawa ng mga desisyon ko, parang wala akong karapatan na maging Chief Justice. Wala akong karapatan na maging Justice. Gets niyo? Kasi nga, yung natutunan ko mga friends, doon sa Legally Blonde. Di ba? Sabi rin sa Legally Blonde, law is reason free from passion. Ulitin ko law, hindi lang, patayin ko muna, putayin na, dali. Sigurado ko muna patayin yung kalan, baka magliyab ako dito. Mag-iya akong labanderang nasunog. Anyway, law is reason free from passion. So, ang eksena ng mga girls, parang pag ikaw gagawa ng desisyon, dapat walang halo na karga ng passion. Kailangan brutal na logic lang. Ang eksena nga, paano yun magagawa ni Sereno? Di ba psychiatric test nga niya 4? Di ba? So, yung sinabi ni Justice De Castro na parang kung ako masyadong emotional, wala akong karapatan na maging justice. Number 1, alam natin na totoo yun. Pangalawa, pahapyaw din yung kay Sereno. Ang galing mag-swipe ng lola mo, sobrang niya shady bitch. I love it. Ang gulo-gulo ng mga, meron sa inyo sabi, iprito muna yung bagnet. Tapos meron sa inyo sabi, frozen na, hindi na kailangan, yung iba sabi, ibabad ko muna. Yung iba sabi, frozen naman daw, so hindi na kailangan ibabad. Hoy, naku putang ina, hindi na ako manluluto ng bagnet. French, na lang, fried chicken. Tapos nakita niyo yan, nakita niyo yung fried chicken, may konting item. Nakita niyo yung item. Ano po yun? Yung po yung nalusaw na sandok. Tatanggalin ko lang po yung part kasi cancer po yun. Promise po nalusaw siya na sandok. Kasi alam niyo mga itim na plastic na sandok. Nalusaw. Kasi kumukulo yung mantika. So, makakain ko ba ito? Pucha, ang daming itim. Tali lang
So, tatanggalin ko lang po muna bago ako magka-cancer. Alright. Mainit. Prito lang kasi luto na yun eh. The oil should be very hot when you put the pork in. Oo, okay, mamaya na. Google ko na lang yan. Lahat tayo, bigyan lang ng internet, master chef. Ako ang nagko-cooking show, hindi kayo. So anyway, balik tayo dun sa impeachment. So ang eksena nga, sobrang nabato ng shade yung lola mo. Tapos ang nakakatawa, eto. Wait. Maganda yung tanong ni Rocamora eh. Actually, bobo yung tanong ni Rocamora. Ang maganda yung sagot ni Leonardo. Wait lang. Kuha lang ako ng kanon. Dali lang. Okay. So, tinanong ni Rocamora, sabi niya, parang, di ba ng 2012, parang ang dating sa akin, di ba? Ayoko nang minamicrowave yung manok kumukunat. Kailangan prito talaga. Shout out po sa mga taga-Alcos, mga OFW po nating mga kababayan sa Dubai, sa Alcos lalo. Alright. So, ang tanong nga ng lola mo, ang tanong sa lola mo, parang sabi ni Congressman Rocamora, di ba natanggal si SERENO, si Corona noong 2012, so merong nomination for the new Chief Justice, ganan. Tapos, di ba, you being one of the most senior members of the Supreme Court, kasama ka rin sa mga nominees. Para how did you feel na yung most junior member of the Supreme Court ang naupo? So basically, yung framing ni Rocamora, so basically mga friends, yung eksena ni Rocamora, pinapalitaw niya na pinapatunog niya na bitter itong si Lola Teresita, 'di ba? Na bitter kasi nga hindi siya napili. Alam mo sagot ni Teresita, pumalakpak ako sa sagot. Alam mo yung sagot? Ang tanong, 'di ba, how did you feel? Ang sabi niya, ayan. Actually po, nung pinag-apply po kami ng JBC sa pagka-Chief Justice, hiningan po kami ng salin from the last 10 years. Ulitin ko ang tanong mga friends, how did you feel na na-bypass ka ng JBC? Na ang na-appoint ay si Lourdes Sereno. Ang sabi niya, actually po, nung nag-apply po kami sa JBC, hiningin niya po kami ng last 10 years na salin. Walang connection, di ba? Wala. Pero ang maganda ng bakla, naisingit niya yon. Kasi, di ba nga, yung salin ni Sereno, nawawala. So, sinabi niya, hindi niyo makita sa UP. Sige, hingin niyo sa JBC. Napakalukarat na po. Totoo talaga. Tawa talaga ako ng tawa. Sabi ko, si ate sneaky. Sabi mo, isingit. Tapos sabi ko, paano kaya niya mai-insert? Paano kaya magre-react yung mga congressman? Magpapatay mali siya kaya sila? Ano kaya gagawin, di ba? Tapos, nung last few minutes na nung hearing, nag-move yung isang congressman na taga-Sibuyat, taga-Visayas. Ang sabi ng congressman, I move that we subpoena CJ Sereno Salins from the JBC. Pak! 2002 to 2011, lahat po na nawawalang salin, makakalkal na. Nakakaloka. Alright. Question and answer po muna tayo. Tapos po, wish ko lang sa inyo mga friends, huwag nyo na akong bisitahin sa DWIZ. Diyos ko. May isa akong reader, dumalo ba naman doon? Pucha, dire-diretso sa sound booth. Naloka ako. Airing kami ng karambola. Ang lola mo, inaabotan ako ng okoy. Parang gusto makipagtsikahan sa akin, gitna ng airing. Kakaloka. Tapos sabi niya, ay, si Attorney Trixie. Tapos nag-freak out kami, ba't nakalusot dun sa guard? So
So ngayon, naghigpit na po ng security. Eh kasi di ba, mahirap yung gano'n eh. Mali mo, serial killer pala. Hindi ko naman sasabing serial killer yung nag-abot sa akin ng okay nun ha. Pero nakakatakot lang po talaga. Tapos, yung mga nagkukulit po sa akin at tumakbong senador, tigilan nyo na dahil hindi po ako pwede. Dahil po sa araw ng eleksyon, ay ako po ay 34 years and 4 months pa lang. So, kulang pa po ako ng 8 months. Ako po ay underage. Alright? So, hindi ako pwede mag-senador. Huwag kayo mapilit. Next question. TP, kailan ka mag-guest sa Get It Straight with Daniel Razon? Hindi po ako pwede mag-guest doon. Mga friends, same time slot siya ng karambola. Hindi ako mag-guest doon. Unethical mag-guest doon. Ano yun? Kukumpetensyahin ko yung sarili kong show. Parang, ano ba yun? May ganun. Diba? Kasi diba, yung karambola, 8 to 10, Monday to Friday. Yung kay Daniel Razon, anong oras yung show noon? Alas 9, kalaban namin. Siyempre, hindi ako lilitaw doon, no? Pwede ka bang mag-deputy spokes ni Harry Roque? Ang tanong ni Inchik yung name. Hindi po ako po pwede kasi baka mapatay ko po si Harry Roque, baka mabato ko ng hollow block. So hindi po ako pwede mag-deputy spokes ni Harry Roque. TP, anong masasabi kay sinabi ni Chris na utang na loob daw ng mga Pilipino ang kalayaan natin ngayon sa tatay niya? Sabi ni Chris Aquino. Ang tanong, ba't kayo nakikinig kay Chris Aquino? Girl, ano ba na-contribute yun sa Pilipinas? Bukod sa balita na nakahawa siya ng STD kay Joey Marquez. Ala na. Ano naman, paano kasi... Kailangan niya bang problemahin ang opinion ng lahat ng tao? Ano ba yan? Pili lang kayo ng pakikinggan. Diyos ko naman. Dali lang. Next question. TV yung karambola nyo kahapon, hindi ko na mahanap sa YouTube. Actually nga, feeling ko na-delete yung karambola. Ewan ko kung ano nangyari. Inaalam pa po namin kung ano ang naging sinapit nung lintik na video na yun. Question po mga friends. Tanong kayo. Kay Mambola. Kami na Trillanes sa versus kung ayaw ng TV5 tara. TP, what can you say about your bashers? Mga friends, pag marami kang basher, ibig sabihin nun it's working. Mas matakot ka pag political pundit ka, pag political commentator ka, as walang pumapansin sa'yo, ibig sabihin wala nakikinig. Pag may basher, normal yun. Dead ma. I-bash nila ako ng i-bash. Dead ma. Basta may chicken joy ako, solved na. Pwede ba natin regaluhan ng dictionary si Grace po? Bakit mo regaluhan ng dictionary? Saan yung ethics complaint ni Trillanes? Sabi ni Senator Soto, Majority Floor Leader, siya yung nag-i-schedule ng mga hearing. Parang malapit-lapit na. Pinapatapos lang muna yung mga deliberations ngayon. Budget deliberation, yung tax reform, yung mga ganun. Kasi admittedly, mas mahalagang makapasa yun. Sabi ni Ares Pong, hindi ba violation yun kung wala siyang salihan sa JBC? Anong violation? Dapat nga salihan siya sa JBC. Ginugulo nyo na may kwento eh. Nasaan ba si Kokoy Dayaw? Tanungin yung nanay niya, pati ako tatanong nyo. Ako ba landlord ni Kokoy? Keeping. Ito po ba yung kumakalat na picture sa FB na ayaw daw ni Winnie Monsod ng mas mabilis na internet? Hindi siguro. Hindi naman ganun katama si Winnie. Yung talino yun.
Napatabulag nga lang. Pero matalino. Sabi ni Ken Sanchez, sure ba na ba yung tax reform law? Actually, hindi pa. Pero nakapasa na siya sa Senado. So magkakaroon ng joint session of Congress. Ibig sabihin yung House at saka Senate magmi-meet sa batasan. Tapos, doon pagdidiskusyonan yung final na version ng law. Doon na talaga magkakaroon ng brasuhan na bonggang-bongga. TP, ano ang reaction ng PRRD sa RevGov? Di ba, in-interview siya ni Mocha, sabi niya hindi pa kailangan. At saka walang legal basis daw. So, ayaw pa dyan ng RevGov. Ganoon lang yun. Next. Ito po, pegi daw isang hiwa. Ayan o, isang pakpak. Or, in English, ano ang English ng isang pakpak? Isang pack-pack. Ayaw ko po ng pack-pack. Bakit ang tao ba si Mocha Yuson? Sabi ni Lori Grace. Hindi. Makakatuwa nga si Mocha eh. Kaibigan ko yun. Pero mo lang talaga misunderstood siya. Alright, last 3 questions mga friends ha. Last 3 questions. Para matuloy na iring iring fried chicken. Ano ang masasabi mo sa mga sasali sa rally sa November 30 patungkol sa RevGov? Una, hindi ako susuporta sa RevGov. Okay? Kasi nga, feeling ko, madami po akong dahilan. Isa, dahil ayaw pa ni Pangulo. Pangalawa, dahil hindi ko alam kung makakaya natin yung PR backlash. Kung kaya natin PR backlash nun. Kasi po, magmumukha talaga diktadorya Pilipinas. Kasi ang RevGov, diktador nga talaga yung boss mo. So, X. Pero, yung mga gustong pumunta, edi pumunta kayo, hindi ko naman kayo pinipigilan. Meron naman tayong freedom of assembly. Diba? Edi, kung gusto nyo mag-rally, edi mag-rally kayo. Hindi lang ako sasama. Yun naman yun. Sure po ba yung pagbalik ng Sumitomo bilang maintenance provider ng MRT? Ganito. Nag-break, ganyan. So, nag-breaking news. Nag-breaking news po yung CNN Philippines. Nahinaya na daw ng gobyerno yung Sumitomo. Hindi po yung entirely accurate. Kasi po, nung kinausap ko si Gades, yung isa sa mga media people isa sa mga media guys sa DOTR, parang meron ng provisional na agreement. Pero hindi pa pumipirma ng kontrata. Hopefully daw by December, mapirmahan na yung kontrata para ibalik na yung Sumitomo. So, hindi pa po final. Pero medyo final pa lang. Pero hindi pa final. Eh, ang siste nga, huwag kang magbilang ng sisiyo habang hindi pa napipisa yung itlog. Eh, hindi pa napipisa. May crack pa lang yung itlog. Huwag mo munang bilangin na sisiyo. Hindi, ganito kasi yan. Yung sasabi nyo mag-aami manok ako. Tangi hindi, ganyan rin. Dito tayo sa tissue. O de, ganyan. Bubuklatin mong ganyan rin. Tapos sa kabilang side, doon ka magpupunas. Tapos paikutin mong ganon. Tapos yung mga side na hindi mo nahawakan, yun yung pwede mo yung pag ganon. Ganun yan. Tsaka maliligo rin ako after. Hindi ba ako naliligo eh. TP, ano po ang opinion niyo sa sahod ng mga guro? Nakausap ko na po si Secretary Briones ng DepEd about it. Ang sabi po niya, gustong-gusto daw din nila na taasan yung sahod ng mga guro. From whatever, para maliit, to about 39,000 ang entry level. Per month, 39,000 pesos. Ang problema lang niya, that will translate to about 350 billion pesos. Dahil 674,000 po ang mga teachers sa Pilipinas. So, ibig sabihin po ng mga friends, pag in-increase sila daw ng 39,000 per month, magiging plus 350 billion yung pasweldo sa mga teachers.
Yung po 350 billion pesos, magkukos po yun ng inflation. So, ang sabi ni Secretary Briones, game siya sa pagtataas ng sweldo ng mga teachers pero by tranche. Kasi pag finlad natin yung ekonomiya ng ganong kadaming pera in a very short span of time, lilipad yung presyo ng mga pangunahing bilihin. Alright? Sabi ni Marilyn Reyes, "Hi TP, late ako sa live mo. Anong latest issue ba? Sorry po, nagtatanong lang." Bakla, gusto mo ulitin ko lahat ng sinabi ko? Hanggang yung motive na ako mapaso ng bagnet? Nakakaloka. Girl, ayusin mo tanong. TP, kailan ka ba uli pupunta sa Singapore? Basta lilitaw na lang ako dyan. Okay? Pwede na lang muna mga friends. Okay. Ulitin ko lang. Dito sa RevGov, hindi ko sinusuportahan. Pero hindi ko naman kinokontra. Kumbaga, walang basta ganang trip. Kung gusto nyo magpunta sa November 30 na RevGov, punta kayo. Hindi lang ako pupunta. Yun lang. Pangalawa, kasweldo ng teacher, sabi ng DepEd, game daw sila. Pero by tranche. Yung gradual, maybe over 3 or 5 years, para hindi mag-cause masyado ng inflation. Alright? So, yun na lang muna mga friends. So, again, ako po si TP, ang DH ng mga DH, na future unicorn, na may pakpak ng butterfly at umuudot ng rainbow, na amoy pearl piece with a hint of cinnamon. Signing out. Tsaka wag muna kayong mag-eksena rin sa syntax. Ay, mali, dun sa tax reform. Hindi nyo pa nga alam yung final version eh. Tapos, high blood na kayo. Maghintay muna kayo ng final version, tsaka nyo barahin. Although, totoo naman din, may mga problema nga yung Senate version. Pero let's see. Alright, yun lang muna. Bye-bye.